mo. Ano mo kwarto mo pala dito? Dito o dito? Ito. Ah, ito. Kailangan sa dapat na-maintain yung upload. So, maraming upload. Ayan, tapos na yung break tayo. Kuha tayo ng steam cup. Tayo sa taas. Hey. Tuloy natin. Kunti-unti lang. Tansyado lang. Pag di matapos ngayon, bukas, at least, umuusap yung paggawa nitong bike Tricia. Kasi yung kutsara. May kutsara ito sa babatol? Wala. Sabi nga ni Kuya Joel. Wala na ito. Kutsara niya. Don't know what you do. You, being you, yeah. To you. Gabay sa iyo. Bawat takbang sa lupay parang Lord, konfisyon, konfisyon. Nung mula saan, anong bagong lugar, kailan ka maling, grabe silang mahusga. Pinto ba sila? Kaya ko naman muna.
Subukan na. Subukan na. Pagkakas na rin ito.
Nobody. I'm crazy. Nobody. You I know. Come on, make you believe. And the ball before. Nobody else. Oh! Tapos yung kumaro, nandyan? Wala dito doon. Wala dito.
Yan. Ganito ko lang. Ganito ba yan? Oo. Buwasan ko din. Okay na? Tapos ko lang ito sa mukha. Hindi na ako. Hindi ka. Dudublihan pa to? Doble yan. Retouch. Retouch ba yan? Grabe na eh. Sinulang ng konti. Malalapusin ko lang to. Halo pa ako ng konti. Matapos ko to, bukas naman kasi mag-i-edit pa kami. Kailangan mag-edit. Tama na. Gusto yan? Wait pa. Sabay na tayo! Konti na lang to.
Para bukas kabila naman. Mag-edit pa kasi. Pag di kami nag-edit, wala kaming kita. Hindi ba kami rin nagpapasahod sa sarili namin? Sarili namin gawa. Kailangan kasi sa dapat na-maintain yung upload. So, maraming upload. Ayan, dyan lang muna yung vlog natin. Bukas naman. Kasi mag-edit pa kami. Yan muna. Tapos na yung isang mukha. Dito naman bukas. Yan, ito lang. Yan, si Tricia nandito. Ano sabi mo sa kwarto mo? Ano ba kwarto mo pala dito? Dito o dito? Ito. Ah, ito. Ah, ito pala kwarto niya. Ano sabi mo? May kulay na. Oh, naghang. Oh. Masasabi ko, Ano? wala akong masabi. Yeah, thank you po sa effort ni Kuya Jason sa pag-skin pot po ngayon. Kahit sobrang init. Mga sponsor mo? Thank you din po sa mga sponsor ko. Madami-dami na din kasi yun. Ayan. Shoutout po sa inyo. May Kuya Noli. Ayan, kay Kuya Noli po na palagi pa naman po nag-update po sa akin. Ganun. Ayan. Ano lang po kayo. Kumbaga, dun. Nakalimutan ko yung word. Kabila, nakita mo yung kabila? Ako. Ito maganda na talaga. Kasi mas maano to, mas malawak. Oo. Lilihan na lang to. Tapos papatungan pa yan. Nadumihan pa kasi may ginawa pa dyan kaya Yarnel. Tapos papatungan to po yan ng pintura. Pintura. Tapos white din. Oo. Yan. Pag Ayan, tapos na. Uwi muna kami. Yan sa lagat hinihintay ako. Ayan po, maraming salamat sa lahat. Lalo sa ating mga sponsor at kay Kanuli. Maraming salamat. At sa team, siyempre, maraming salamat sa mga sponsor. Salamat sa inyo kasi meron kaming content palagi. Ayan. Thank you. God bless. Bye-bye. Love you all.